Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simeon. Taong 1981, Aglalana, Capiz. Lumaki sa pangunguha ng pulot-pukyutan itong si Simeon. Araw-araw pumupunta sila ng kanyang ama kung saan-saan para maghanap ng pugad ng bubuyog na pwede nilang pagkuhanan ng pulot. Ayon sa kanya, hindi madali ang pagkuha nito. Konting pagkakamali lang, tsak malalagay sa bingit na kamatayan ang buhay mo. Isipin nyo na lang, kapag nasa taas kayo ng puno, tapos nawalan kayo ng pausok. Maliban sa wala kayong mapupuntahan, paniguradong pagpipistahan kayo ng libu-libong bubuyog hanggang sa mapilitan na kayong tumalon na hindi man lang naiisip ang taas ng inyong kinalalagyan. Dagdag pa ni Simeon na may mga taga sa kanila noon ang namatay na sa ganoong trabaho. Yung iba, hindi nakayanan ang laso ng bubuyog na pumasok sa kanilang katawan, habang yung iila naman, namatay dahil nahulog sa puno o hindi naman kaya'y sa bangin. Magmula noon, piling tao na lamang ang namumukyutan sa kanilang lugar. At kabilang sa mga ito, ang pamilya ni Simeon na halos dekada nang nasa ganoong hanap buhay. Itong mga panahong ito, papasapit na ang panahon ng tag-ulan at bagyo. Bilang namumulot-pukyutan, yon ang napakahirap na panahon para sa kanila. Bibihira kasi magpakita sa mga ganoong araw ang mga bubuyog, gawa ng umiiwas din ito sa matinding ulan at hangin. Upang magkaroon ng sapat na imbak ng kanilang paninda, araw-araw ginugugol nila ang kabuuan ng kanilang oras sa pangunguha at paghanap ng pulot. Para kay Simeon, napakahirap nito. Gawa ng milya-milya ang kanilang nilalakad, marating lamang ang isang napakaliit na pugad ng mga bubuyog. Dagdag isipin din para sa kanila ang panakanakang pagbuhos ng ulan, senyales na sa mga susunod na araw, paparating na ang unos na kanilang kinakatakutan. Dahil dito, inakala ni Simeon na ang mga mararanasan nila sa mga taong yon ay kagaya pa rin nung mga nagdaan. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, meron siyang mararanasan na magbabago sa kanyang pananaw sa buhay. Base sa kanyang pagkakatanda, Sabado noon ng hapon, habang naglalakad sila pababa ng bundok, may napansin siyang babae na sumusunod sa kanilang likod. Ang kasama niya noon, yung tatay niya, yung kapatid niyang sumunod sa kanya, tapos yung pinsan niyang dalawa. Noong una, hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng ang buong akala niya, kasabayan lang nila ito sa pangunguha ng pulot-pukyutan. Kalimitan na kasing maraming tao sa bundok, kaya hindi talaga nakapagtataka kapag may makasabayan ka. Isa rin sa kanyang rason kung bakit hindi niya yun pinapansin ay dahil sa daladala niyang sako na punong-puno ng supot ng pulot. Siyempre, bukod sa matarik ang daan, nakatuon din ang kanyang wisyo sa bigat ng sako. Sa kanilang paglalakad, maya't maya naman ang pagbaling ng kanyang paningin sa dalaga. Kung hindi siya nagkakamali, kaedad niya lang yon, tapos may itsura pa. Binata pa naman si Simeon ng taong ito, kaya hindi niya maiwasang mapatingin dito. Kakasilay niya sa babae, hindi niya napansin ng yung mga kasama niya, iba na yung direksyong tinahak. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niyang siya na lamang ang nag-iisa sa daan.
Dahil sa pangyayaring yon, di naman niya maiwasang magtaka, gawa ng yung lugar na yon, palagi nilang nadadaanan. Sa isip-isip niya, imposibleng maligaw siya sa lugar, gawa ng mag-iisang dekada na siyang pabalik-balik doon. Ni minsan din sa buong buhay niya, hindi pa siya nakaranas ng ganon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid at pagtawag sa kanyang mga kadugo, wala pa ring sumagot. Nang mapagtanto naman niyang nakalayo na ito, mabilis naman niyang hinanap ang daan pababa ng bundok. Akala niya magiging madali lang ito, pero inabot na siya ng kalahating oras, hindi niya pa rin natutunton ang tamang daan. Hindi naglaon. Nang makaramdam naman siya ng matinding pagod, may narinig siyang isang mahinang pagsitsit na nanggagaling kung saan. Sino yan? Huwag niyo akong paglaruan. Hindi ako nakikipaglaro, ah. Wika ni Simeon sa nilalang na yon habang hinahanap ito. Maya-maya pa, pagbaling naman niya sa gilid ng daang tinatahak niya, bumungad sa kanya ang isang dalaga na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangguim. Pagsilay naman sa kanya ng dalaga, napangiti lang naman ito habang tinatawag ang pangalan niya. May kung anong bagay din itong itinuturo na para bang meron itong nais ipabungkal sa kanya. Matapos naman yung mapansin ni Simeon, napilitan siyang lapitan ito, gawa ng sa isip-isip niya, hindi siya makakaalis sa lugar na yon kung hindi niya susundin ang nais mangyari ng babae. Habang binabagtas naman niya ang daan, maigi naman niyang pinagmamasdan ang lupang dinaraanan niya. Medyo nababahala rin kasi siyang pumasok sa masukal na kakahuyan, gawa ng bukod sa maraming ahas sa kanila, naglipa na rin doon ang mababangis na hayop kagaya ng galang aso at mga lintang halos kasing laki ng daliri. Umiiwas din siya sa mga gagamba, gawa ng marami na rin siyang nababalitaan ukol sa mga taong namatay dahil lamang sa lason ng mga ito. Paglapit naman niya sa babae, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong bulungan na maghukay sa mismong kinaroroonan nito. Pagkalahad naman ito sa kanya, sa hindi malamang dahilan, parang bulayong naglaho. Sinubukan pa yung hanapin ni Simeon pero sa kasamaang palad wala siyang nakitang bakas na maaaring makapagtutunton sa babaeng yon. Dala naman ang kanyang pagkagulat ukol sa mga nangyari, minabuti niya munang magpahinga sa puno habang pinag-iisipan kung susundin niya ba ang sinabi nito sa kanya. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kabang kanyang nararamdaman, agad naman niyang sinimulang maghukay sa mismong lugar. Habang ginagawa niya ito, kapansin-pansin naman ang pagiging malambot ng lupa. Hindi lang yon, yung mga napapansin din niyang uod sa ilalim nito na para bang may kung anong labi doon ang nakalibing. Gayunpaman, dahil sa wala naman siyang naaamoy, nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Halos inabot din siya ng 10 minuto kakahukay sa lupa hanggang sa bumungad sa kanya ang isang gasingkong laking barya na merong ukit ng 2 magkaibang nilalang na may sungay sa bawat mukha nito. Yung isa may pakpak, habang yung isa naman merong 4 na kamay at sa bawat daliri nito may mahabang ukit na parang lubid. Pagkahawak naman ni Simeon sa mga bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang tila bang pagtigil ng mundo. Lahat ng hayop na kanyang nasisilayan, napansin niyang tumigil sa paggalaw.
Ilang minuto lang din ang itinagal nito pero para kay Simeon, napakatagal na ng bagay na yon. Hindi naglaon. Sa pagbalik naman ng normal niyang pakiramdam, may narinig siyang isang bulong sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Kapag may kinapuotan ka, huwag mo kaming kalilimutan. Lahat ng problema mo, mabibigyan namin niya ng kasagutan." Matapos naman yung mailahad ng tinig, agad naman siyang umalis sa lugar sa takot na baka pinaglalaruan lamang siya ng mga engkanto. Kakatakbo at kakatakbo noon ni Simeon. Nakalimutan niya yung sakong pasan-pasan niya. Pagbaba naman niya sa bundok, nasipat niya ang kanyang ama na kanina pang tumatawag. Hindi rin umalis ang mga ito sa dati nilang pinagpapahingahan dahil na rin sa pag-aalala buhat sa biglaan niyang pagkawala. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman itong tinanong kung saan siya nanggaling at kung saan yung sakong pasan-pasan niya. Pagbaba naman niya sa bundok, nasipat niya ang kanyang ama na kanina pang tumatawag. Hindi rin umalis ang mga ito sa dati nilang pinagpapahingahan dahil na rin sa pag-aalala buhat sa biglaan niyang pagkawala. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman itong tinanong kung saan siya nanggaling at kung nasaan yung sakong pasan-pasan niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niyang naalala ang naiwan niyang sako ng pulot. Akmang babalikan pa sana niya yon, pero pinili na lamang ng kanyang ama na utusan ng dalawa niyang pinsan. Pagkaalis naman ng mga ito, agad naman siya nitong pinaupo sa lilim ng puno ng bayabas. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid nito sa kanya, wala na rin siyang nagawa kundi ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Bagaman hindi siya sigurado kung paniniwalaan siya ng kanyang ama, taas noon naman niyang inilahad kung ano ang totoo. Sa isip-isip niya, bahala na ako nung sasabihin ito. Basta ang importante, hindi siya nagsinungaling. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong hinanap ang barya niyang nakuha kung saan dali-dali naman niya itong ipinakita. Subalit pagbuka naman niya ng kanyang palad, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang parang hindi ito nakikita nung kanyang ama. Pinuno. Nasa pinakagitnang parte ng palad niya ang baryang yon, pero nakapagtatakang hindi talaga yun nakikita. Sinubukan niya rin yung iangat sa kanyang mga kamay, pero ganun pa rin ang nangyari. Ang mas masaklap pa, itinuring ng kanyang ama na isang pangiinsulto yung ginawa niya. Dahil dito, imbis na magtiwala yon sa kanyang sinabi, sampal at bugbog ang kanyang inabot. Binantaan din siya nitong wag nang uulitin ang bagay na yon dahil kung magkataong mangangahas pa rin siyang gawin ito, panigurado, isisilid siya nito sa sako. Pagkalahad naman ng kanyang ama ukol sa bagay na yon, hindi na rin niya ninais na ipaglaban ang sa tingin niya'y totoo. Simulat sa pulpa lang kasi, hindi na niya talaga inaasahan na maniniwala yon sa kanya. Bukod sa kakaiba ang mga nangyari sa kanya, sa edad niya ring 18, di talaga malabong pagdudahan siya nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong inutusan na bitbitin yung 2 sako na dala ng pinsan niya. Mariin din siya nitong pinaalalahanan na huwag siyang hihingi ng tulong kahit sino sa mga ito dahil yon ang kanyang parusa. Sa susunod na alis ka at hindi ka magpapaalam, tandaan mo, Simeon, hindi lang yan ang aabutin mo. Kahit matatanda na kayo, hindi pa rin ako magdadalawang isip na disiplinahin kayo.
At kung gusto nyo talagang gawin ang mga bagay na nais nyo, bukas ang bahay. Anumang oras pwede kayong umalis sa puder ko. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siya roong humingi ng tawad ukol sa mga nangyari. Mas pinili na lang kasi niyang magpakumbaba, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang pag-uugaling meron ang kanilang padre de pamilya. Pagdating naman nila noon sa kanilang tahanan, kagaya ng parati nilang ginagawa, inihiwalay nila ang bahay ng bubuyog sa mga matatamis na pulot. Inipon nila ito sa isang malaking batya bago pagtulungang isilid sa mga boteng matyaga nilang inipon at nilinisan. Bale, magtatagal din ng ilang araw bago nila yun ibenta nang sa gayoy makita nila kung pasok na ba yun sa gusto ng kanilang mga parokyano. Ang gusto kasi ng mga taong kanilang binibentahan, bukod sa puro, kailangan din malinis. Yung tipong wala talagang makikitang dumi na lumalangoy kasama ang mga pulot. Bagaman mahirap sundin ang ganoong patakaran, pilit naman nila yung ginawa para kumita. Di rin kasi biro ang layo ng lugar na paglalakuan nila nito, kaya sa abot ng kanilang makakaya, sinisiguro nilang magugustuhan yon ng mga taong kanilang kakilala. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, wala namang naging kibuan si Simeon at yung tatay niya. Para sa kanya, napakahirap nito, lalo pat hindi siya sanay na hindi makipag-usap sa kanyang mga kapatid tuwing nagkakatipon sila. Bukod kasi sa yun lang ang oras para maibahagi nila ang kanilang mga karanasan, nagsisilbi rin yung isang masayang pakikipagbuklod sa kanyang pamilya. Matapos naman nilang kumain ng hapunan, tahimik lang naman siyang pinagmasdan ng kanyang ina. Hindi na siya nito kinibupa, gawa ng pagdating nila sa kanilang bahay, nalaman na nito ang tungkol sa mga nangyari. Kinabukasan, paggising naman niya, napansin niyang nakaalis na pala yung mga kapatid niya. Ibinili ng kanyang ama sa kanyang ina na wag na muna siyang sumama, gawa ng alam nito na hindi pa siya gaanong handa dahil sa mga nangyari. Nang marinig naman niya ang habili nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Imbis na magmukmok lang din siya sa bahay nito, itinuon niya ang kanyang atensyon sa pagtulong sa mga gawaing bahay. Ilang oras pa ang dumaan. Habang abala siya sa paglilinis ng bahay nila, dumating yung lalaking taga-sentro na pinagkakautangan ng magulang niya ng pera. Di pa man yun nakakapasok sa loob ng bahay, para na yung nagdadabog, gawa ng hindi pa yun nababayaran ng halos kalahati ng kanilang utang. Pagsilay naman niya sa lalaki, siya na ang naunang humarang dito, gawa ng alam niyang matatakutin ang kanyang ina. "Manoy, wala po rito si Itay. Bumalik na lang ho kayo mamayang hapon. Kayo na lang ho mag-usap." Bungad na wika niya sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napamura, sabay sagot sa kanya ng, "Ngayon na, dahil ako naman ang may kailangan. Pinagpasapasahan niyo na ako ah. Hoy Nonoy, sabihin mo dyan sa tatay mo, pumunta ka mo siya sa bahay ko mamaya pag uwi niya. Maghihintay ako dun. At kapag hindi siya sumipot, babasagin ko yung mga boteng inipon ninyo. Mabait ako sa mabait. Huwag niyo lang akong sasagarin." Matapos naman itong mailahad ng lalaki, patabog naman yung umalis sa bahay nila. Hindi pa yun nakontento.
Pinagbubunot pa nito yung mga saging na itinanim nila sa bakuran. Siyempre wala naman silang nagawa kundi hayaan ang taong yon. Ngunit sa isip noon ni Simeon, pinapatay na niya ang lalaki. Lahat ng masasamang pwede niyang gawin dito sa kanyang isip, ginawa na niya. Akala niya wala yung epekto pero isang araw pa ang lumipas, nabalitaan niyang namatay ang lalaking yon. Base sa testimonya ng asawa nito, sa kasagsagan noon ng gabi, habang naghahanda na sila para magpahinga, bigla yung bumangon na para bang may nakita yung nilalang na nakatayo sa pintuan ng silid nila. Dali-dali nitong kinuha ang isang mahabang kutsilyong nasa gilid ng aparador nila. Sabay unday ng saksak sa nilalang na hindi naman nakikita ng kanyang asawa. Nakipagbunuyon sa nilalang hanggang sa dumating ang puntong natisod ito na siya namang naging dahilan para bumaon sa kanyang dibdib yung kutsilyong hawak niya. Sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanyang asawa pero bago pa man yun malapitan ng babae, umikot ng isang beses ang ulo nito. Naniniwala ang asawa ng lalaki, yon ang naging dahilan ng pagkamatay nito. Pero syempre, dahil sa masyado yung imposible, hindi yon pinaniwalaan ng nakararami. Subalit nang marinig naman ni Simeon ang tungkol sa balitang yon, di niya mapigilang matakot at mamangha buhat sa mga nangyari. Lahat kasi ng narinig niyang kwento, merong kinalaman sa ginawa niya sa nilalang na yon. Hindi man siya sigurado kung nagkataon ba yon pero naniniwala siya maaaring meron yung kaugnayan sa medalyon o bariyang kanyang nakuha. Dahil dito, pinilit naman niyang maging normal na parabang siya ang salarin sa pagkamatay ng lalaking yon. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, agad naman itong napansin yung mukha niyang namumutla na. O Simeon, bakit namumutla ka? May sakit ka ba? Bungad na wika nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, umiling lang naman siya habang tahimik na nakamasid sa malayo. Maya-maya pa, pagkalahad naman ng asawa nito sa masalimuot na nangyari sa lalaking yon, agad namang iniabot ng kanyang ama ang kanilang utang, pagpapakita na rin ng kanilang tulong. Humingi rin yun doon ng tawad, gawa ng noong nabubuhay pa ang pinagkakautangan nila. Aminado siyang isa sila sa mga nagpabigat sa pamumuhay nito. Pagkakuha naman dito ng babae, taus-puso naman yung nagpasalamat, sabay alis sa kanilang pamamahay. Nang mapagtanto naman nilang nakalayo na ito, dali-dali naman silang pumasok sa loob upang pag-usapan ang tungkol sa mga susunod nilang gagawin. Paglalahad ng kanyang ama sa kanila, ang nangyari sa lalaking yon, isa lamang patunay na hindi tayo sigurado sa ating mga buhay. Kaya sa lahat ng oras, piliin nating maging mapagkumbaba dahil hindi natin alam ang mga mangyayari sa mga susunod na araw. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tahimik lang naman siyang nakikinig. Bagaman pumapasok sa tenga ang boses ng mga kamag-anak niya, ni isa sa mga ito, wala siyang naiintindihan. Hindi niya mawari pero yung kanyang wisyo parang naglalakbay. Pilit humahanap ng kasagutan ukol sa maaari niyang kaugnayan sa pangyayaring yon. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na namang napansin ng kanyang ama ang pagiging tulala niya. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong tinapik sa balikat, sabay tanong sa kanya ng,
Ano bang nangyayari sa iyo, Simeon? Kanina ka pang ganyan May problema ka ba? Ay nako, mukha yatang pinapainit mo na naman ang ulo ko. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siya doong humingi ng tawad. Palusot niya, masama lang ang kanyang pakiramdam, kaya parang wala siya sa sarili. Dagdag pa niya na, marami rin siyang iniisip ukol sa mga bagay na kanyang gagawin pag tag-ulan. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabisuhan na uminom ng gamot. Hindi na rin siya nito gaanong pinansin, lalo pat nauunawaan na nito ang nangyayari sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, minabuti naman niyang pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Habang nakahiga siya, pilit namang bumabalik yung mga pangyayaring naranasan niya sa bundok. Sa puntong yon, hindi niya maiwasang mapaisip kung yun ba ay totoo o produkto lamang ng kanyang makulit na imahinasyon. Para mapatunayan ito, napagpasyahan niyang ulitin ang mga nangyari. Sa paglipas pa ng mga araw, panay na ang pagbuhos ng ulan sa kanila. Dahil dito, hindi na sila noon gaanong nakakalabas, gawa ng maliban sa bumabaha yung sapa, wala rin silang mapupuntahan sa baryo. Kalimitan kasi kapag makulimlim, hindi na nagbubukas ang mga tindahan doon, gawa ng mas pinipili ng mga kababaryo nila ang magpahinga kesa maghanap buhay. Kung isipin kasi, madalang din naman ang kita sa mga ganoong oras, kaya parang nagsasayang lang din sila ng mga oras ng kanilang buhay. Isang umaga, magbabandang 7:00 pa lang, pero pakiramdam niya parang hapon na. Napakadilim na kasi noon sa kanilang lugar, na halos hindi mo na gaanong maaaninag ang daan. Wala ring sikat na tumatama ng araw na siya namang nagbibigay ng napakalamig na pakiramdam sa lahat ng taong naglalakad sa daan. Habang nagmamasid naman siya sa labas ng bahay, nasipat niya yung binatilyong palagi niyang nakakagalit noong bata pa siya. Makalipas pa ang ilang minutong pagsilay niya rito, sakto naman napasilay sa kanya yung binatilyong yon. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, bigla namang kumunot ang noo nito, sabay senyas sa kanya ng masama. Bagaman alam niyang ganun talaga ang pag-uugali nito, pinilit pa rin niyang yon ay patulan. Hindi niya mawari noon pero may kung anong bagay ang nag-uudyok sa kanya na magalit sa mga taong kinapupuutan niya. Maya-maya pa, nang makalayo na ang lalaking yon, bahagya naman siyang natigilan nang may marinig siyang tinig sa kanyang isip. Napakalalim ng boses nito na para bang galing yon sa matandang lalaki. Umaangil din ito na ayon kay Simeon, para yung isang mabangis na hayop. Noong una, hindi niya mawari kung anong sinasabi sa kanya ng nilalang. Pero sa pagtagal, unti-unti na yung nagiging klaro sa kanya. Dagdag pa niya na, lahat ng sinasabi nito pawang masama at masasakit sa tao. Ilang beses din niya yung inintindi pero ang tanging hangad lang ng tinig, pumatay ng mga taong kinagagalitan niya ng husto. Dahil sa mga sinasambit ng nilalang na yon, halos hindi naman niya maiwasang makaramdam ng matinding pagsakit ng ulo. Sinubukan niya kasi yung kontrahin pero nang hindi na maatim ng tinig ang kanyang ginagawa, bigla naman siya nitong sinindak, sabay wika sa kanya ng, "Wala kang magagawa.
Ako ang namamahala sa kaisipan mo. Ang tanging magagawa mo, sumunod sa gusto ko. Ngayon, isipin mo ang mga bagay na kinagagalitan mo sa taong yon. Iparamdam mo sa akin kung gaano mo siya kinamumuhian. Sumunod ka, Simeon, sapagkat ito ang nag-iisang rason kung bakit ka nabuhay sa mundo. Yun ay walang iba, kundi ang maging alipin ko. Matapos naman yung mailahad ng tinig, may kung anong presensya siyang naramdaman na biglang yumakap sa kanya. Alam naman niyang wala siyang kasama sa teresa ng bahay nila, pero pakiramdam niya hindi siya doon nag-iisa. Dahil sa pangyayaring yon, pinilit naman niyang maging matatag, pero hindi naglaon, nagabi din siya ng nilalang. Pag-isip naman niya ng masama sa kababata niyang dumaan, paulit-ulit naman niyang naramdaman ang paghagikgik ng nilalang habang unti-unti yung naglalaho sa kanyang isip. Maya-maya pa, sa pagbalik naman ng katahimikan sa lugar na kinaroroonan niya, bahagya namang nanginig ang kanyang katawan nang marinig niya ang tinig ng pagtawag ng kanyang ama. Dahil dito, napilitan naman siyang lumapit doon para magtanong sa pakay nito. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-uusap, kahit papaano unti-unti naman niyang nalimot ang tungkol sa mga nangyari. Akala niya, hindi na yun babalik pa, pero kinahapunan noong mismong araw, nagparamdam na naman ang nilalang. Sa paglipas pa ng mga oras, napansin naman niyang mas lalong tumitindi ang pagpaparamdam na ginagawa nito. Maraming bagay na rin siyang napapansin sa katawan niya, kagaya ng pagiging iritable, mainitin ang ulo, at higit sa lahat, pagiging tamad sa kanilang hanap buhay. Hindi na rin siya natatakot sa kanyang ama, na animoy kahit anong oras kayang-kaya niya na itong kalabanin. Hindi lang yun pakiramdam din niya, napakalakas niya na wala nang makakapantay. Dahil dito, may mga pagkakataon namang hindi na sila nagkakasundo ng kanyang ama. Gayunpaman, patuloy pa rin siya nitong iniintindi sa paniniwalang baka may problema lang siya. Sa pagsapit naman ng gabi nung araw na yon, habang nagpapahinga na itong si Simeon, may narinig siyang mahinang pagkatok na nanggagaling mula sa bintana na malapit sa kanyang silid. Kahit 10 oras na, lakas loob niya pa rin yung binuksan sa paniniwalang tao ang kumakatok at hindi ingay ng hayop na napadaan lang. Sa pag-alis naman niya ng tarangka nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang kababata na tulalang nakasilay sa kanya. Napakalakas ng ulan noon pero parang hindi man lang ito nakakaramdam ng lamig. Ang mas ipinagtataka niya pa, tahimik lang yung nakasilay, animoy naghihintay ito sa kanyang utos. Dala naman ang kanyang pagkagulat. Ilang beses niya pa yung sinubukang tanungin, pero hindi yon sumasagot. Ultimo, ang estado ng mukha nito napakablangko. Pakiramdam nga niya noon, wala yun sa sarili, gawa ng kahit anong gawin niya, nananatili lang yung nakatayo. Maya-maya pa, nang akmang isasara na niya ang bintana, doon niya napansin ang napakanipis na hibla ng itim na sinulid na nagmumula sa pinakadulong balat ng kanyang hintuturo. Paggalaw naman niya rito, nasipat niya yung nakabaon sa mismong ulo ng kababata niyang yun.
Matapos naman niya itong masilayan, pakiramdam niya nagkaroon siya ng kung anong kakayahan. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, pilit naman naghahanap ng kasagutan itong si Simeon hanggang sa dumating ang puntong muli na naman siyang nakarinig ng tinig na nagmumula sa kanyang isip. Yan ang tinanggap mong abilidad sa akin. Gamitin mo sa lahat ng bagay na matitipuhan mo. Magmula sa araw na ito, nadiskubre mo na ang kakayahan mong kumontrol ng tao. Ikaw na ang bahala kung ano ang gagawin mo sa kanya. Pwede mo siyang utusang pumatay o hindi naman kaya'y magpakamatay. Wika ng tinig na yon habang dahan-dahang naglalaho. Nang marinig naman yon ni Simeon, mas lalo naman siyang nakaramdam ng matinding kaba, gawa ng sa isip-isip niya, ano naman ang kanyang gagawin sa taong yon? Dala naman ang kanyang pag-aalala na baka may makakita sa kanyang ginawa. Agad naman niya yung inutusan na umuwi na sa tahanan nito. Pinaalalahanan niya rin yung maging normal sa harapan ng kanyang mga magulang upang hindi yun paghinalaan. Matapos naman niyang maibaba ang utos, agad naman niyang inihipan ng sinulid dahilan para bumalik sa ulirat ang kanyang kababata. Gayunpaman, nasa ilalim pa rin ito ng kanyang kautusan, kaya kahit nasa katauhan na nito ang sarili nitong wisyo, wala pa rin yung nagawa kundi ang sumunod. Ayon sa kanya, na ang pakiramdam na nasa ganoong estado ay parang nakakulong sa isang bote ang iyong kaluluwa. Nakikita mo ang ginagawa ng katawan mo pero wala kang kapangyarihan na pigilan ito. Pagsilay naman niyang nakalayo na ang nilalang na yon, dali-dali naman niyang isinara ang bintana, sabay higa. Habang nakatingin siya sa bubong ng bahay nila, maya't maya naman ang pagpasok sa kanyang isipan ng mga pangitaing animoy nakikita din nung kanyang kababata. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtanto na ang mga bagay na nakikita nito ay nakaugnay din sa kanyang isip. Sa puntong yon, napangiti na lamang siya, gawa ng unti-unti na niyang nauunawaan ang bagong kakayahang tinatangan niya. Sa isip-isip ni Simeon, makapangyarihan ang kanyang abilidad dahil sa kakayahang maaari nitong maipamalas. Sa paglipas pa ng mga araw, nagsimula na siyang pag-aralan ang bawat kilos ng kababata niyang yon. Bagaman nangangati na ang kanyang kamay na pagawan niyo ng masama, minabuti niyang magpigil sa kadahilanang naniniwala siya na kapag tumagal pa ang kanyang ugnayan dito, mas lalo pang lalawak ang karunungang tangan niya. Sa loob ng halos 1 linggo, wala siyang ibang ginawa kundi utusan ang lalaki na sumagot sa kanyang mga magulang at makipag-away sa kanyang mga kapatid. Ganon at ganon ang palagi niyang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong nagpasya na ang ama nito na palayasin siya. Nang mapagtanto naman niya ang sitwasyon ng kababata niya, tinawanan lang naman niya yon habang inuutusan na pumunta sa kabilang baryo. Matapos naman niya itong ipagawa, doon niya napag-alaman na walang limitasyon ang layo ng abilidad niyang yon. Napag-alaman niya ring kamatayan lamang ang makakapaghiwalay sa kanila, kaya na may nagdesisyon siyang pabalikin na ito. Inaasahan din niyang hindi yun tatanggapin ng mga magulang nito, kaya nagpasya siyang doon yun patirahin sa kanila. Di naman noon tumutol ang mga magulang niya, dahil bukod sa nasisindak na yun sa kanya,
ginamitan na rin niya yon ng mga sinulid. Yung mga magulang niya lang ang pinasukan niya nito, pero nangako siya sa kanyang sarili na hindi niya papakialaman ang mga kilos nito hanggat meron pa siyang pagpipilian. Sa madaling salita, pinuno, kontrolado na ni Simeon ang kanyang mga magulang, ngunit binigyan niya pa rin yon ng sariling desisyon at kalayaang pumili kung ano ang kanilang gusto. Habang tumatagal naman ang panahon na tangan niya ang ganoong abilidad, unti-unti na ring dumarami ang kanyang kaalaman ukol dito. Ayon sa kanya, napag-alaman niyang 10 sinulid ang maaari niyang magamit. Wala din yung hindi kayang kontrolin, mapaalbularyo man o nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa niya na, dahil sa ganoong karunungan, mas lalong namulat ang kanyang kaalaman pagdating sa hiwaga ng mundo. Nabuksan na rin ang kanyang ikatlong mata, kaya lahat ng nilalang na nagkukubli sa lugar nila, kilala na niya. Ilang taon pa ang lumipas, nagpatuloy sa paninilbihan sa kanya ang kababata niyang yon. Kung utusan nga ito ni Simeon, sobra pa sa alipin. Halos lahat ng trabaho sa kanila yun na ang gumagawa, subalit sa kabila nito, wala silang naririnig na reklamo. Dumarating na nga noon sa puntong nahihiya na ang mga magulang niya, pero wala naman yung nagagawa para pigilan ang kanyang kababata. Bukod kasi sa nagkukusa yon, nasa ilalim din yon ng kanyang pamamahala. Akala niya magtatagal ang ganun nilang sitwasyon, pero sa paglipas pa ng mga araw, tila bang mas lalong lumalala ang mga bagay na kanilang nararanasan. Si Simeon noon, unti-unti nang nawawala ng gana para sa kanyang pamilya. Kontrolado niya kasi ang lahat, kaya yung opinyon ng mga ito, hindi na mahalaga. Ang nakapansin sa gawain niyang yon ay yung kapatid niyang palaging sumasama sa kanila sa pangunguha ng pulot. Ilang beses na rin siya nitong sinubukang tanungin ukol sa mga nangyayari, pero sa kasamaang palad, hindi siya nito pinakinggan. Isang gabi, matapos naman nilang maghapunan, nakaisip siya ng gawain para libangin ang kanyang sarili. At yun ay walang iba, kundi paglaruan ang mga aswang na naninirahan sa lugar nila. Inakala niya kasi noong hindi niya magagawang makontrol ang mga ito, kaya dala ng kanyang kuryosidad, sinubukan niya. Upang maisakatuparan naman ang kanyang plano, naghintay siya na makatulog yung mga kapatid at magulang niya. Nang mapansin niyang nagpapahinga na ang mga ito, agad naman niyang ginising ang kanyang kababata para puntahan ang bahay ng pamilya ng mga aswang na malapit sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang utos, walang pagdadalawang isip naman yung pumanhik sa lugar na yon. Isipin ninyo isang ordinaryong tao lang ang binatang yon, pero di man lang ito nakaramdam ng kilabot nang utusan niya yung tumungo ng 10 oras sa bahay ng mga aswang. Habang binabagtas naman ito ang daan, wala naman siyang ibang ginawa kundi hawiin ang sinulid na siyang nagdidikta sa mga gagawin nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makalabas na yun sa baryo, agad naman itong tinungo ang dulong parte ng palayan kung saan naninirahan ang mga nilalang na yon. Pagsilay naman ito sa isang kubong nakasara at nababalot ng dilim, walang pagdadalawang isip naman yung nilapitan ng kanyang inutusan hanggang sa kauna-unahang pagkakataon, nakakita na siya ng isang totoong aswang. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman, pero naghalo yung pagkagalak, tapos takot,
Kagalakan dahil nasaksihan niya ang totoong anyo nito, at takot naman dahil sa maaaring gawin ng mga nilalang na yon sa oras na malaman nito ang kanyang kapangahasan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nararamdaman, nagpumilit pa rin siyang ipagpatuloy ang kanyang nais gawin. Sa paglapit naman ng lalaki sa mismong lupain ng mga ito, mabilis naman yung gumapang hanggang sa malapit na yon sa kubo. Kahit hindi naaamoy ni Simeon ang hangin na nagmumula sa lugar na yon, nasisiguro niyang napakabaho nito. Gawa ng sa kanyang pagmamasid, may mga nasipat siyang labi ng hayop na kalahati lang ang nakalibing sa lupa. Nagkalat din ang dumi sa lugar na yon na pinaghalong dumi ng hayop at tao. Paglagpas naman doon ng kanyang inutusan, una naman nilang napansin ang pagbungad ng isang matandang napakapayat. Ayon sa kanya, parang naglalakad na yun nakalansay kung titingnan. Tipong literal na butot balat lamang ang namamagitan. Pagbaba naman ito ng hagdan, napansin naman niyang hindi na makatago ang kababata niya, kaya ang ginawa niya, inutusan niya yung sunggaba ng matanda. Pagbaba naman niya ng utos dito, walang pagdadalawang isip naman itong nilundaga ng matandang yon hanggang sa magbuno na silang dalawa. Akala ni Simeon madali niya yung mapapangibabawan dahil mas bata ang ginamit niyang katawan, pero nagkamali siya. Bago pa man kasi yun masukol nung kababata niya, naundayan na ng saksak ng matanda ang mismong bewang nito. Hindi pa yun nakontento. Nilapa pa nito ang kanyang kababata sa leeg na siya namang naging sanhi ng pagkamatay ng katawang lupa nito. Ngunit bago pa man yun mabawian ng buhay, nailipat na niya ang sinulid sa katawan ng nilalang. Minuto lang noon ang lumipas, nakontrol na niya ang kabuuan ng katawan nito. Hindi na yun naging mahirap para sa kanya sa kadahilan ng lahat ng kadugo ng matandang yon. Tanging pagpigil lamang sa matanda ang nagawa. Hindi naglaon. Nang mapaslang na niya ang lahat ng kadugo nitong aswang, agad naman niya yung inutusan na bumalik na sa kanilang bahay. Bale, para walang maghinala sa matanda, tuwing umaga tinatago niya yon sa ilalim ng papag ng bahay nila. Gabi niya lang din yun pinapalabas para yon ay paglaruan sa pamamagitan ng pangbibiktima ng mga taong kinagagalitan niya. Dahil dito, hindi na niya napansin ang unti-unting pagkawala ng kanyang sarili kapalit ng kapangyarihang kanyang tinangan. Mas pinapakinggan na din niya ang tinig sa kanyang isipan na siya namang naging daan upang mas lalo pa siyang maging agresibo sa kanyang kapwa. Hindi na rin siya mapigil-pigilan ng kanyang mga kapatid sa kanyang gusto. Magmula noon, pakiramdam ng kanyang mga kapatid, siya na ang nagsisilbing magulang ng mga ito. Di naman yun makapagreklamo, lalo pat ang kanilang ama't ina, sumusunod lang din sa kanya. Nang mapansin naman yun ng kapatid niyang pumangalawa, naglakas loob na yung lapitan siya para kausapin. Isang hapon, habang inaayos niya yung kulungan ng matanda, bigla naman yung lumapit sa kanya. Pagramdam naman ni Simeon sa presensya nito, dali-dali naman niya yung nilingon, sabay tanong dito ng, "Oh, anong kailangan mo? Akala ko ba may gagawin kayo nila Papang?" Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, napayuko lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Nandun na sila, kuya. Hindi ako sumama. Gusto ko kasing makausap ka eh. Kuya, wala ka bang napapansin sa bahay?
Magmula nung nagbago ka, marami na rin ang nag-iba. Sila nanay, hindi ko na nakikitang masaya. Kahit nakikipag-usap sila sa amin, pakiramdam ko, meron talagang kakaiba eh. Alam mo kuya, marami na akong napapansin sa'yo. Kagaya ng matandang tinatago mo dyan at yung kababata mong bigla na lang nawala. Magtapat ka nga sa akin. Ano bang pinagkakaabalahan mo sa buhay? Ba't ang laki na ng pinagbago mo, kuya? Dahil sa sinabi nito, bahagya namang natigilan si Simeon sa kanyang ginagawa. Hindi niya mawari pero yung sinabi ng kanyang kapatid parang pumukaw sa kanyang damdamin na matagal nang natutulog. Maya-maya pa, pagtitigan naman nilang dalawa, mahinahon naman siyang sumagot dito ng, "Pasensya ka na, di ko yan napapansin. Akala ko kasi masaya ako sa kung ano man ngayon ang ating estado. Ayaw mo ba nun? Hindi na masyadong mahigpit sa atin sina Itay. Si nanay, hindi na rin gaanong nagbubunga nga. Mabait na sila, kaya akala ko talaga natutuwa kayo sa pagbabagong to. Boy, wala naman akong ibang hangad, kundi ang mapabuti ang lagay ninyo." Matapos naman niya itong mailahad, muli na naman siyang natigilan nang marinig niya ang tinig sa kanyang isipan na parabang nagdidikta sa mga bagay na gagawin niya. Sinubukan niya pa yung labanan pero sadyang malakas ang tukso nitong ginagawa. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang mapapangibabawan na siya nito, agad naman niyang inutusan ng kanyang kapatid na umalis. Magmula noon, naging limitado na lang ang mga sandali ng kanilang pag-uusap, pero kapag nagkakaroon naman siya ng pagkakataon, pilit niyang ibinabahagi dito ang mga nangyayari. Ilang gabi pa ang lumipas, patuloy niyang inutusan ng matanda na manalasa sa mga kalahi nito. Habang ipinapagawa naman niya ang mga bagay na yan, doon niya napagtanto na sa isang kumpas pala ng pakpak ng mga aswang, malayo na ang nararating nito. Hindi lang yon, may kakayahan din yung lumundag ng napakataas na halos metro-metro ang agwat sa tuktok ng puno. Dahil sa ganoong abilidad ng matanda, hindi na naging mahirap para dito ang maglakbay sa mga baryong milya-milya ang agwat sa lugar nila. Sa loob ng halos 2 linggo, nagpakalat yon ng takot sa mga kauri nitong aswang. Marami na rin ang nagkaroon ng galit dito na halos umabot na sa puntong sumiklab ang labanan sa pagitan ng kanilang mga lahi. Meron kasi siyang natapakang gabunan, kaya ginawa nito ang lahat ng makakaya nito para matunton ang pinagmumula ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya na siyang pakawala ng nilalang, pero naging huli na ang lahat. Kahit kasi nakagawa na siya ng paraan para mapalaya yon sa kanyang mga kamay, nakaya pa rin siyang matunton ng gabunan dahil sa amoy niyang kumapit na sa katawan ng matandang inutusan niya. Nang malaman na ng gabunan ang dahilan ng paglaganap ng gulo sa kanilang lahi, doon na yon nagpa siyang magparamdam sa kanilang mismong tahanan. Bago din ito pinaslang ang matanda, pilit pa siya nitong kinausap na nagsasabing, "Tapos na ang swerte mo. Kahit anino mo hindi makakatago sa galit ko. Pagandaan mo ang aming grupo sa mga susunod na araw. Kami ang dadayo dyan sa lugar ninyo." Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagpugot naman ng nilalang sa ulo ng matandang kanyang pinapasunod. Sa sobrang pagkagulat noon ni Simeon,
hindi na niya nagawa pang mailapat sa ulo nito ang sinulid na kanyang pagmamay-ari. Sa pagkawala naman ng kaugnayan niya sa matanda, pakiramdam niya gumising siya muli sa isang napakasamang bangungot. Halos pinilit niya rin mag-akto ng normal, pero alam niya sa kanyang sarili na may lamat na ang lahat. Sa pagsapit ng gabi, habang nagkakatipon silang magpamilya, palihim naman niyang kinausap ang kanyang kapatid ukol sa mga bagay na malapit nang mangyari. Nabanggit niya rin dito ang tungkol sa abilidad niyang yon, kalakip ang nilalang na nagbibigay sa kanya ng mga kautusan. Pagtatapat pa ni Simeon na wala siya sa kanyang sarili nung gawin niya ang mga bagay na yon. Pilit niya ring itinanggi na kagustuhan yun mismo ng kanyang puso. Matapos naman yung marinig ng kanyang kapatid, halos hindi naman ito nagawang sumagot, dala ng matinding pagkagulat ukol sa mga bagay na kanyang inilahad. Sinubukan rin itong unawain ang mga nangyayari, pero sadyang napakakomplikado nito para sa kanya. Inakala din ng kapatid ni Simeon na biro lamang ang mga sinabi niya, pero sa pagsapit ng sumunod na araw, may napapansin na siyang mga taong pawang hindi naman nakatira sa kanilang lugar. Ang mas ikinagulat pa nito, pabalik-balik sa kanilang pamamahay ang mga panauhing yon. Pawang matatanda na yung dalawa, tapos meron pang kapansanan. Nang mapansin naman yon ng kanilang ama, nagpumilit naman yung kausapin ng mga nilalang, pero sa kasamaang palad, wala itong nakuhang sagot na nagmumula sa mga ito. Pagpasok naman ng kanilang padre de pamilya sa loob ng kanilang pamamahay, laking gulat na lamang nila nang bigla yung magsuka ng napakalapot na naninilaw na laway na sinasabayan naman ng iba't ibang klase ng insekto. Habang nasa ganoong estado ang kanilang ama, hindi naman sila magkamayaw sa paghahanap ng mga taong makakatulong sa kanila. Dala naman ang pag-aalala ni Simeon. Walang pagdadalawang isip naman niyang inutusan ng kanyang ina at kapatid na dalhin yon sa pinakamalapit na pagamutan. Nang marinig naman ng sumunod sa kanya ang naging pasya niya, pilit naman siya nitong isinama, pero nagpasya siyang magpaiwan. Alam kasi ni Simeon na susunod sa kanila ang mga nilalang na yon sa oras na ninais niyang sumama sa mga ito. Sa pag-alis naman ng kanyang mga magulang at mga kapatid, matapang naman siyang nanatili sa loob ng kanilang bahay, bitbit ang isang mahabang talibong na kalimitan nilang ginagamit sa panggatong. Habang naghihintay naman siyang lumalim ang gabi, maya't maya naman ang kanyang pagkausap sa nilalang na nagsasalita sa kanyang isipan. Akala ni Simeon makakatulong yun sa kanya, pero sa loob ng halos ilang minutong pag-uusap nila, napagtanto niyang wala yung magagawa para matulungan siya. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang mabahala para sa kanyang buhay. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nararanasan, di pa rin siya nawala ng pag-asa. Sa isip-isip niya, kung magagawa niya lang ng maayos ang kanyang plano, magiging matagumpay siya laban sa mga ito. Matapos naman niyang mabuo ang naisip niyang plano, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Bagaman wala siyang nasisilayang umaaligid, malakas ang kanyang kutob na nagkukubli lang ang mga ito. Pagtungtong naman noon ng 10:00 ng gabi, unti-unti na niyang napapansin ang tila bang pag-iba ng simoy ng hangin. Hindi naglaon. Pagrinig niya sa alulong ng mga aso, yun na ang nagsilbi niyang hudyat na malapit nang dumating ang pangkat ng mga aswang.
Pagtayo naman niya, sakto naman ang kanyang pagramdam sa isang napakalaking nilalang na bigla na lamang dumapo sa bubong ng bahay nila. Ilang minuto rin yung nagpaikot-ikot sa itaas hanggang sa bigla na lamang yung lumapag sa likod ng kanilang pamamahay. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, nagmamadali naman siyang sumilip sa bintana kung saan naman yon ang naging dahilan para masilaya niya ang 10 nilalang na nakapalibot sa kanilang pinagtitirhan. Bawat isa sa mga ito may mapupulang mga mata at sa estado ng mga nilalang na yon, mapapansin mo talagang hindi yon pangkaraniwang tao. Partida, hindi pa yon nakapagpalit anyo. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang nasusukol na siya, agad naman siyang nag-ipo ng lakas para lumabas ng bahay. Pagramdam naman niyang handa na siya, buong puwersa naman niyang hinugot ang hawak niyang talibong, sabay alis ng tarangka ng entradang pinto nila. Pagdating naman niya noon sa gitnang bahagi ng kanilang bakuran, doon na niya nasipat ang isang matandang babae na naglalakad papalapit. May hawak-hawak itong latigo at base sa pamamaraan ng pagtingin nito sa kanya, pansin na pansin naman niya ang galit nito. Nang akmang kakausapin na yon ni Simeon, bigla naman yung nagpalit anyo at sa isang kisap mata, nakalapit na yon sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inundaya ng saksak sa may bandang tagiliran, dahilan para hindi na niya magamit ang kanyang abilidad. Paghugot naman ng matanda sa mismong kamay nito, nasipat naman niya ang baryang hawak-hawak nito. Pagsilay naman niya sa bagay na yon, bigla naman yung napangisi habang nagwiwika sa kanya ng, Kaya pala napaglaruan mo ang isa sa mga kalahi namin. Tuso ka rin no? Hindi ko inaasahang gumagamit ka ng ganito. Alam mo ba, iho? Mutya ito ng kaliwa. Nakapagtataka. Saan mo naman nakuha ang ganitong bagay? Pagkarinig naman ni Simeon sa sinabi nito, pinilit niya pa noong sumagot pero masyadong matindi yung pinsalang kanyang natamo. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaluhod sa lupa habang pilit na pinagtutuunan ng pansin yung malaking butas na naroon sa ilalim ng kanyang pusod. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng gabunan na hindi na siya magtatagal, tinapyas ba nito ang kalahati ng kanyang muka, sabay pasalamat, ukol sa bagay na nakuha nito sa kanyang katawan. Bago din yun umalis, nangako yung hindi siya papaslangin, sa halip bibigyan siya nito ng pagkakataon para mabuhay. Yon ay kung magagawa niyang makaligtas sa loob ng gabing yon. Pagkalahad naman nito ng nais nitong mangyari, agad naman yung umalis sa pamamahay nila. Nang masipat naman niyang nakalayo na ang nilalang, nagpumilit naman siyang pumasok sa loob ng kanilang tahanan para maghintay sa pagbabalik ng kanyang pamilya. Akala nga niya noon, umaga pa ang pagbabalik ng mga ito, pero pagsapit ng hating gabi, nasipat niya ang kanyang kapatid na mabilis na tumatakbo papalapit. Sa pagpasok naman ito sa kanilang bahay, nadatna naman siya nitong nag-aagaw buhay, ngunit imbis na humingi doon ng tulong, nagpasya siyang kausapin na lang ito. Ramdam niya na kasi noong hindi na siya magtatagal dahil sa dami ng dugo na nawala sa kanyang katawan. Sa puntong yon, nailahad ni Simeon ang lahat-lahat, kalakip ng kanyang istorya ukol sa mutyang nakuha niya.
Matapos naman yung marinig ng kanyang kapatid, maging ito man hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang sinabi. Taon din noon ang lumipas nang mapagtanto niyang nagsasabi pala si Simeon ng totoo. Magpahanggang sa ngayon pinuno, nanatili pa ring misteryo sa kanyang kapatid ang tungkol sa napulot nito sa bukid na isang mutya ng kaliwa habang nagsasagawa ito ng pagkuha ng pulot-pukyutan sa lugar ng Capiz. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda sana nito kung ito ay naging series. 'Di ba? Alam nyo, dun sa part na kinausap siya ng kapatid niya na, "Kuya, bakit mo ba ginagawa to?" Medyo nalulungkot ako dun kasi ramdam ko yung pagiging kuya eh. Alam nyo naman, 'di ba? May mga kapatid ako mas nakababata sa akin. Tapos biglang aawit ng ganun, nakakausapin ka na, "Kuya, parang nagbago ka na. Ano ba nangyari? Ang lungkot na ng bahay natin." Syempre, matatamaan ka ron kasi nga, kuya ka eh. Kumbaga, parang pangalawang magulang ka ng mga kapatid mo eh. Akala ko, dun sa part na yun, magbabago na yung buhay ni Simeon. Kasi nga, kapatid niya na yung kumausap sa kanya eh. So, marirealize niya sa sarili niya na mali lahat ng ginagawa niya. So, ending, magbabagong buhay siya, palalayain niya yung aswang, o kung hindi man, gagamitin niya na yon sa mabuti. Tas doon na tayo magkakaroon ng series. 'Di ba? Kumbaga, lahat ng ginawa niyang kamalian, pinagsisihan niya na yon. So, nung nagsisisi na siya, kailangan niyang gumawa ng mabuti. So, gagamitin niya na ngayon yung aswang na yon para tumulong na sa ibang tao. 'Di ba? Ang ganda sana kung ganun eh. Kaso lang, hindi eh. Syempre, alangan naman baguhin natin yung kwento, 'di ba? Ang nangyari, parang mas lalo pa siyang naging greedy. So, ending, namatay siya. Doon lang, yung sa last part lang na kwento na mamamatay ka na, nakapagkwento ka pa eh, no? Pero maraming salamat, Simeon, at sa kapatid nito, o kung sino man na nagbahagi ng kwento na to, na nakakahinayang lang kasi nga, sana nagamit niya yun sa tama. Yung pagkokontrol ng tao, sobrang bihira nun. Wala pa ako narinig na ganitong abilidad. Dito pa lang sa kwento niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.